Welcome sa first episode ng series natin na Basic Web Development. Sa episode na to, mag-focus tayo sa HTML. Before we start, here are some of the disclaimers. Video is purely for beginners. Ginawa talaga yung video na to para lang sa mga tao na gustong matuto ng HTML na wala pa talagang kaalam-alam dito. Doesn't contain CSS kasi mag-focus tayo sa HTML. And kung ano yung hindi ko mababanggit dito sa video na to, it's because meron pa tayong mga susunod na episode na magtuturo naman ng iba pang bagay about sa HTML. And after yung series natin na HTML, susundan nito ng series na CSS as well as yung JavaScript. So, yun. What is HTML? HTML stands for Hypertext Markup Language. And lagi nating tatandaan na HTML is not a programming language. Hindi siya ginagamitan ng logic. It is used to display an element on a web page. Kaya hindi talaga siya ginagamitan ng logic kasi mainly siya lang yung pan-display ng mga gusto natin makita ng ibang tao din sa web na ginagawa natin. And it is the building blocks of the web. Sa lahat ng website na makikita natin sa internet, kahit sobrang gaano pa kaganda yan, lahat yon nagsimula sa HTML. So, take that as an inspiration na lahat ng galing sa HTML. Na together, we will learn kung paano nga ba natin magagawa yung dream website na iniisip natin. Slowly, we can learn kung paano nga ba natin magagawa yung mga website na nakikita natin sa internet. What software can I use to start? For Windows user, any browser, pero Google Chrome naman madalas yung ginagamit natin. For text editor, you can use Notepad, the default na nasa computer, or you can download the Notepad++. If you're interested, nasa baba yung link kung saan kayo pwede mag-download. How to create an HTML file. It must end with that HTML extension and can be opened with any browser. So first, open your Notepad++. Kapag magsasave tayo ng HTML file, go to File, Save As. Kung wala pa kayong nagagawa, hi.html. Save. And magkakaroon tayo ng file na ganito. Yung icon na maliit na to, madalas siya yung default browser na ginagamit. For example, you want to edit this document again, just right click, then edit with Notepad++. Then may edit mo na ulit siya. Now that we know how to save an HTML file, let's move on to HTML tags. Merong rule yung HTML tags. Ito yung perfect example ng isang tag. Itong letter P na to is called element. And ibig sabihin ng P is paragraph. And element name surrounded by angled brackets. Ito yung angled brackets tinatawag natin. And normally comes in pair, which is yung start and end tag. Start and end tag. Sa HTML, lagi nating tatandaan na halos lahat ng tags is merong kapartner. Madalas, yung code natin hindi gumagana dahil wala yung kapartner niya. So, maging aware tayo lagi sa kapartner ng bawat tags natin. Pero may exception. Like yung BR tag natin. Yung BR tag natin is parang enter lang sa atin. Nagkakaroon ng new line. Next naman is HTML page structure. Ito yung pinaka-basic na structure ng isang HTML. First is HTML at andito yung kapartner niya. Head, ito yung kapartner. Sa head, makikita natin yung title. Sa head, madalas nilalagay yung mga hindi nakikita ng mga normal na bumibisita lang sa website na nagagawa natin. Like yung page title, or kapag may iko-connect ka na CSS. And next is body. Meron tayong header, paragraph, another paragraph, yung end tag ng body, and
and tag ng HTML. We will have a simple application para mas maintindihan nyo kung paano ba yung pinaka-basic na structure ng isang HTML. Ito yung isa sa example ng basic structure ng HTML. So, huwag kayo mabigla kasi explain natin yan isa-isa. Una is ito. Ito yung nag-i-indicate kung anong type ng HTML file ba yung ginagamit natin. May iba't ibang version or type kasi ng HTML. Pero yung ginagamit natin is HTML5. So, ito yung kailangan yung ilagay sa bawat simula ng HTML file nyo. HTML at yung tag niya. Ang kagandahan sa Notepad++ is kapag click mo siya, nag-highlight yung kapartner niya para alam mo kung may kapartner ba yung bawat tag na nagawa mo. Yun. Next is yung HTML nga. And next is yung head. Doon natin ilalagay yung mga bagay na hindi nakikita ng tumitingin sa website na gagawin natin. Such as yung title, which is HTML tutorial. Kapag tinignan mo yung website, ito makikita mo na HTML tutorial episode 1 yung title or yung nakalagay din sa mismong tab. I-close mo yung head, syempre. Body, kapag magbubukas ka ng bagong tag, i-close mo din. Sa body, meron tayong H1. Yung H1 is header and siya yung pinakamalaking header. Meron tayong 6 types ng header. Paliit lang siya ng paliit. Itong H1, meron tayong sarado. Then, meron tayong paragraph. Bilisan ng mighty. Another paragraph. Sarado. Sarado. I-close mo yung body and yung HTML. And ang magiging result niyan is this one. Yan. As you can see, itong title na to, ito yung makikita natin dito. And then body, which is yung pinaka-content na makikita natin sa website. H1. Ito. Siya yung pinakamalaki. Kung gagawin natin itong H2, parang same lang din siya. Pero, mas maliit lang. So, matatakal din natin yung iba't iba pang tags sa next episode. Sana may natutunan kayo sa episode na to. Comment down below kung may mga part na hindi kayo naintindihan, but just comment down below and sagutin namin yung lahat. Okay? Bye! Thanks for watching. I'll see you in my next video.